Pong interview via Zoom, makakapanayan po natin ng live ang ating pong municipal councilor dyan po sa may bayan po ng Mangaldan, kaibigan, dating kasama natin sa industriya po mga idol, si Councilor Arden Soriano, na siya din po mga idol actually ang nanguna dito sa katatapos po idol na PCL meeting po mga idol. Siya kasi ang Secretary General ng Philippine Councilors League Pangasinan Chapter. Pabatiin muna natin ng isang magandang umaga, Councilor Aldrin. Good morning po. Good morning, Idol Buds, at sa lahat ng nakikinig sa iyong programa ngayong umaga, masantos sa kabuhasan, at si kayo namin kabalayan. Yes po. Anyway, Consi, ano lang po tayo, balik-tanaw lang po tayo. Hindi pala balik-tanaw kasi last week lang pala. Nung katatapos na PCL, nakita ko kasi kayo po dinayo din po ng mga mambabatas from National Office, especially mga senador po natin. Kumusta lang po? Kumusta po ba yung naging event po ng General Assembly ng PCL? Maraming salamat, Idol Buds. No? Naging matagumpay yung Second General Assembly ng Philippine Councilors League Pangasinan Chapter, headed by our president na si Board Member Arthur Celeste Jr., kung saan maraming nangyari, no, Idol Buds, maliban dun sa natuto yung mga konsehal sa iba't ibang aspeto ng legislatura, ay nagkaroon din ng awarding ceremonies para doon sa Local Legislative Award. No? Ito ay isang programa ng Philippine Councilors League sa pakikipagtulungan sa Department of the Interior and Local Government at ng Vice Mayor's League of the Philippines Pangasinan Chapter. At maliban din doon, pinarangalan din yung mga napili na mga most outstanding Sangguniang Bayan at Sangguniang Panlunsod members sa buong lalawigan ng Pangasinan. At dineliver din ng aming presidente ang kanyang first State of Pangasinan Councilors Address, kung saan sa unang taon ng kanyang termino ay ibinida niya yung mga naging accomplishment ng PCL Pangasinan Chapter. At yun nga, tama ka din doon dahil maliban doon, nagkaroon din ng awarding ceremonies para doon sa PCL Olympics naman namin for basketball and volleyball. At highlight nga din noon, bumisita sa amin sila Senator Bongo at si Senator Francis Tolentino, dahil nagkataon na nandun sila sa lugar, no? At taga doon talaga si Senator Tolentino, Idol Buds. Taga doon pala siya. Anyway, Consi, may mga inaward na nabanggit nyo. If you don't mind, pwede po bang malaman sino po yung and of course, syempre magiging proud po tayo na malaman kung sino po yung mga inawardan po dito sa PCL sa Pangasinan? Sige, Idol Buds, nako, masaya akong ibalita sa iyo na dito sa tinatawag natin Local Legislative Award, ito yung mga outstanding sanggunian naman, no, ng ating probinsya. Nahati ito sa tatlong kategorya, doon sa 1st to 3rd class municipality, doon sa 4th to 6th class municipality, at doon sa city category. Ang winner o ang provincial champion para sa 1st to 3rd class municipality ay ang Sangguniang Bayan ng Mangaldan. No, sa kami yun. Uy, congrats po pala. Congrats, Consi. Wow. Tapos ang first runner-up naman ay ang Sangguniang Bayan ng Villasis. Second runner-up naman yung Sangguniang Bayan ng San Nicolas. Third runner-up naman yung SB ng San Fabian. At fourth runner-up yung Sangguniang Bayan ng Alcala. No? At doon naman sa 4th to 6th class municipality na Local Legislative Award, ang provincial champion natin doon ay yung Sangguniang Bayan ng Basista. No? At yung first runner-up naman yung Sangguniang Bayan ng Lawak. Samantala doon naman sa city category ay nanalo provincial champion natin ang Alaminos City, Sangguniang Panlunsod, habang first runner-up naman ang San Carlos City, Sangguniang Panlunsod. At ayun, marami rin finalists, no, maraming sumali, Idol Buds, no. Mahigit 10 yung mga sumali dito, no, sa 1st to 3rd class municipality sa ating probinsya. At maliban doon, kinilala din natin yung mga outstanding Sangguniang Bayan o Sangguniang Panlunsod members, no. Same category, Idol Buds, meron tayong hinati na 1st to 3rd class municipality, 4th to 6th class, tsaka yung independent component city category. So, doon tayo sa champion. Ang winner naman dito sa outstanding councilor, most outstanding Sangguniang Bayan member for 1st to 3rd class ay mula sa Sangguniang Bayan ng Villasis, si Councilor Rolando Morden. Habang first runner-up naman si Councilor J. Mark Kevin Crisostomo ng Sangguniang Bayan ng Lingayen. At second runner-up naman si former Councilor Melody Rapalio Erfe ng San Fabian, at sila Councilor Amorsolo Pulido ng San Nicolas,
at si Councilor Marivic Salagubang Rubinyol naman ng Asinggan. So doon naman sa 4th to 6th class municipality, ang winner natin ay mula sa Sangguniang Bayan ng Lawak, si Councilor Edeline Rebuyo, at ang first runner-up naman ay mula sa Basista, si former Councilor, kasi sa gitna ng kanyang term ay siya ay namaalam na, no? Si former Councilor Bernard Doria, at mula naman sa Balungao si Councilor Roderick Soriano. Habang sa city, eto, no, Taga-Dagupan City ang winner natin, ang champion, no, si Councilor Michael Fernandez naman, ang most outstanding city councilor sa buong probinsya ng Pangasinan. Habang first runner-up naman si Alamino City Councilor Caroline Dizon Season, at second runner-up naman si San Carlos City Councilor Jack Lester Soriano. So yun yung mga winners natin, Idol Buds, dun sa LLA at most outstanding councilor sa Pangasinan. Opo. Anyway, Consi, moving forward, what are the Pangasinenses can expect from the PCL Pangasinan chapter po? Kasi ito nga, nagpulong po tayo. Ano po yung mga posibleng i-expect po natin, namin, na mga Pangasinenses sa hanin ng PCL? No, maraming salamat, Idol Buds, no. Asahan natin na mas magiging competitive yung mga sanggunian natin at maging mga konsehal, no, kasi nakita natin, no, yung mga naging batayan doon, ibig sabihin yung mga ipinapasang ordinansa o resolusyon ba ay nakaangkla sa National Development Plan ng ating kasalukuyang Pangulo, no, at makikita rin natin doon sa performance sa mga sanggunian kasi level up, kumbaga, no, kasi meron tayong akala natin, Idol Buds, no, ang galing na natin konsehal, pero kung makikita natin yung criteria o batayan ng DILG kung ano yung ideal na outstanding councilor, mapapaisip ka rin na parang ang dami ko pa palang kulang. So yun, kaya i-expect po natin na yung mga konsehal po natin ay mas magtatrabaho ng husto at ang mga sanggunian ay mas magpapanday din ng mga kinakailangang ordinansa at resolusyon para sa kanilang mga munisipyo at lungsod. Idol Buds. Opo. Anyway, congratulations sa Councilor Aldrin sa inyong kayo yata naging ano doon, di ba? Naging main ano po doon sa General Assembly na ito. Tama ka dyan, Idol. But tayo naging chairperson, no? So, dati yung isang event lang yung year-end and General Assembly. Pero ngayon, napakaraming event. Meron pa tayong awarding ceremonies, meron pa tayong mga Peace Olympics, saka nirecognize din pala natin, Idol Buds, nako, ito yung nakalimutan ko, nirecognize natin yung mga outgoing na mga liga ng mga barangay president at yung mga sangguniang kabataan Federation President, no? Speaking of that, shout out, nanonood ngayon, Idol Buds, si Councilor Ervin Lumibaw ng Mangaldan. Narinig ka niya kanina kaya sabi niya, uy, mag-guess ka pala kay Idol Buds. Nakatutok sa atin si Michael. Anyway, Consi Aldrin, if you don't mind, kasi napunta na din tayo dito. Actually, may mga nag-PM sa akin. Baka gusto niyo mga if you want to clarify, nagkaroon ng hindi ko alam kung anong pwedeng gamiting term ito kagabi doon sa post po natin. If you want to if you don't mind. Right. Okay, so ayun, ikwento ko lang din, Idol, salamat sa pagkakataon na to, no. Tila nag-viral din tayo kahapon, no, dahil binati natin ang nanalo na Miss Universe 2023 na si Miss Nicaragua at ayun, yung iba nating mga nag-comment or nag-share po ay tipo hindi ata nagustuhan yung ating post, no, at tayo naman, sabi natin, ito ay bahagi ng ating template na pag gumagawa tayo ng post sa social media bilang accountability na rin, no, Idol Buds, para malaman kung kanino galing, ilalagay mo kung sino yung source mo at yung source ngayon ay yung pangalan ko at yung ating posisyon sa Sangguniang Bayan, no. At pero yun ay na-misinterpret po ata ng iba nating mga kaibigan sa social media at ito ay nakatanggap tayo ng mga negatibong komento. Pero gaya nga ng sinabi ko, Idol Buds, we're very welcoming, no, sa mga komento na mas magpapaganda pa ng serbisyo natin, no. At yung mga komentong ganyan naman po ay tinatanggap natin ng maluwag sa ating puso dahil mas matututo tayo mula sa iba't ibang perspektibo, sa iba't ibang opinion po ng ating mga kababayan at tinatanggap po natin lahat ng mga komento ngayon. Knowing you personally, Consi Aldrin, magkasama tayo sa industriya nung field reporter ka pa ng ABS, hindi naman, wala sa personality natin yung mga ganyang, at saka positive vibes. Positive vibes lang tayo. Positive vibes, tama ka dyan, Idol. Basta ako, maraming salamat kasi medyo umiinit na rin doon sa mga comment sections, no? At piniiwasan ko magkaroon ng initan doon sa ating mga supporters
viewers at doon sa mga ilang mga nagko-comment doon. Kaya naku, maraming salamat at sa pagkakataon to na nabigay nyo sa akin, Idol Buds, para linawin yung issue na yun sa ating social media, Facebook page. Opo. Lastly, Consi Aldrin, magpapasko kasi ini project po dyan sa atin naman sa Mangaldan. Nako, sakto, Idol Buds. Maraming salamat kasi itong Sabado na po, gaganapin yung ating mental health caravan. No? Kaugnay ito ng Upsilon Sigma Phi Month 2023 Odyssey. At ito ay magkakaroon tayo ng mental health caravan naman para sa mga student leaders at mga NGOs. At nako, iniimbitahan ko po ang yung IFM News Dagupan, Idol Buds, na maging partner ulit para ihatid natin yung magandang balita sa ating mga kababayan na magiging aktibo ang mga kabataan, ang mga SK chairperson, mga SK officials sa pag-address doon sa isa sa mga problema ng Mangaldan. Yun nga yung sa suicide rate, no? Doon sa mental health problem. Dahil ayon sa tala ng Pangasinan Provincial Health Office, Idol Buds, naku, yung bayan natin, 2 consecutive years na pinakamataas na kaso ng suicide rate sa buong probinsya ng Pangasinan, no? So maliban doon, bago yun, Sabado yun, Idol Buds, gaganapin sa Embarcadero Elementary School, no? Salamat po kay Dr. Domitila Mapa. Bago yun, sa Biyernes naman, Idol Buds, nako, ito na yung pinaka-aabangan ng mga kabalingang mga Aldenyo, no? Magkakaroon ng lighting ceremony, no? Dito sa ating plaza. At ayun nga, inaasahan na hapon, alas 5, sisimulan siguro yung programa doon sa ating plaza para sa pag-iilaw ng Christmas decoration sa Mangaldan Town Plaza. Idol Buds. Okay, anyway, Consider, salamat sa isang napakaagang interview at alam ko magiging abala ka pa this Monday morning dito sa atin. At salamat po, Consider. God bless po. Maraming salamat, Idol Buds, sa lahat ng nakikinig ng inyong programa. Masanto siya kapasanad si kayo. Mga idol, si Councilor Aldrin Soriano, ang ating mga idols, nakapanayam ng live dito sa atin po ngayon. Siya po kasi ang Secretary General ng PCL, Pangasinan Chapter. Siya po ang chairman itong katatapos na event po dyan. Alam niyo, idol, magbigay lang ako ng comment pala tungkol dun sa ginawa po ni, sa post po. Mga idol, nating against dun sa, nating personal dun sa usapin ng pagpo-post niya. Kasi, totoo naman, wala naman tayo ibang babatiin. Sa totoo lang, idol, alam ka namang, although baka yung iba kasi hindi pa makaget over dun sa eventually, idol, nanatalo pa kasi hindi nakapasok sa top 5 si Michelle D. Yung ating pong kababayan diyan sa Miss Universe po kahapon. Eventually, pagkatapos po noon, binati po ni Consi Aldrin sa pamagitan ng kanyang post si Miss Nicaragua na eventually siya pong Miss Universe na nanalo. Doon, nakita ko actually yung ibang comments kahapon tungkol po dito, idol. Ay, nako, sa atin Anyway, congratulations po sa matagumpay na event po ng PCL Pangasinan Chapter po, mga idol. Sisigawa dyan sa may bahagi po ng Tagaytay.